ang ano, first time sumakay at napindot kanina Station Santolo. Ah, dito po sa kabila, ito po yung Antipolo. Papunta Antipolo po ito. Ito yung station runway na to. At na elevator. At ayan, waiting to papuntang Recto. Ayan po. Dito po sa release na to, antay po namin yung isang train. At ayan, paparating na po yung train na sasakyan namin sa papuntang Recto. At ayan, Next station, Ligarda. Ang susunod na istasyon ay Ligarda. Recto. Ang susunod na istasyon ay Recto. at yan, nandito na sa
Kaya po, dire-diretso daw po ito. Nagtanong ako sa guard at first time sumakay ng MRT. Ayan, at huwag tayo pong maya magtanong mga hindi po natin alam. Okay?